So, okay, ito. Napamasin shop na natin. So, ilagay na natin. Bagong bearing na. Ito yung dating nasira. Yung dito. Kaya to. So, may bago na. Naikabit na namin. Ito na siya. Napamasin shop na. So, maganda na siya. Okay na. So, assemble na namin to. Ibabalik na namin para matagpo na yung mixer.